We're going out in the city! For this clip, papakita naman namin yung itsura ng hotel namin for today at saka ang ginawa namin upon arrival sa Vegas. Wow! Ano ba ito? Welcome to the palazzo. This is our palace. Bakit pabulong? Siyempre, animal. Nay naman! Ba't walang anniversary cake? Pwede dito, no? Dito Nay, kasya ka na naman! Okay. That's right. Ay, ang ganda mag-work from Las Vegas naman ito. Open please! Ano ba ito? May control pa dito. So we stayed here for 2 nights and this is our everyday view. So we chose the Palazzo kasi may hinahanapol na challenge si Jumbert sa IHG. So we decided to stay here. And after nga namin dito mag-tour sa room, naligo kami, natulog, and then afterwards pagkagising namin, gabi na at namasyal na nga kami. Baby! Hi, good evening, and we're going out in the city. Let's go. So yung mga clips na makikita nyo for today ay mga pinagsama-samang clips ng aming pamamasyal nung lumabas kami nung araw na ito. Treasure Island! At saka yung mga heater. At least. Yeah. Ay, ito baby. Jamie. Okay yung packet na. Hindi nga siya nakaka-intimidate. Kasi Diba? kahit yung ibang tao, parang wala, dead man yun. Dead man. Then kahit cellphone nakaka-intimidate. Oo, kasi ang laki. So true, maganda talaga yung Osmo Pocket at yun na yung ginamit ko sa buong trip na to. And yun, kinompare lang namin yung usability. Kasi syempre, pag naglalakad ka, tapos may labas kang cellphone, usually parang matatakot ka, baka nakawin, or yung iba, they feel that you are capturing their private moments, char. So, pero dito sa Osmo Pocket, yung mga tao na kasalubong namin, they're more of, ano yun, and then yun. Wala na, ignore na lang sila. So, mas feeling safe na gamitin ito while traveling. Hi guys, so we're eating our first meal, yung Panda Express, orange chicken, tsaka broccoli, beef. So yung classic yun. And 1 drink. So magkano siya lahat with taxes? 15-20 ang mahal na. So mga 700 plus. More than pala, 800. Pero ganyan talaga pag nagta-travel. Enjoy life, enjoy food. At may inflation. At may inflation. Kamusta naman ang kain? Okay naman. Sarap. Pampinoy. I-share mo yung highlights. Ano yung ginawa natin ngayon? Sharing. Sharing tayo ng isang plate lang. Dati, ang akin lang yan. Dahil diet. Correct. Okay, bye. Bye-bye. After kumain, nag-shopping lang kami ng mabilis sa fashion mall and bumalik ng hotel para i-drop yung aming pinamili. Afterwards, sumabas din kami ulit kasi gutom pa daw si Jamie. Let's start hurrying ka doon. 1, 2, 3, go. Din, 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 din. Hello. Welcome to the Venetian. Yan.
Ano, parang nasa Makinbutan. Joke. Jamming. Yung sayang, di ko naabutan. So matapos lang at daw $3. Ay lang. Scared face yun. So, habang naglalakad kami, may nag-aaway at saka may hinuhuli yung pulis, naghahabulan sila. Kaya, scared face talaga. But anywho, we are safe and now we are on our way dito sa The Link para kumain ng In-N-Out for our midnight snacks. Maganda, mas visit itong The Link. Mukhang marami ding masarap na kainan na pwedeng subukan. Maraming tao pero nakahanap naman kami ng upuan doon sa loob kasi sobrang lamig sa labas. At ito nga ang feedback ni Jambert sa pagkain namin ng In-N-Out. Hello! Welcome to In-N-Out! Ayan, ang order namin. So, nag-customization fail ako. So, parang $3 na pa. Almost $3. Pero okay lang. Part of the experience. Ayan. So, double meal with fries, Neapolitan shake, and pink lemonade. And let's enjoy! Yan. Hello! Kamusta ang In-N-Out burger? Parang burger machine. Parang Wow. burger machine. So, masarap or hindi? How's the shake? Ang shake masarap. Combination siya ng strawberry, vanilla, at saka chocolate. Okay. Yummy? Very thick, oo, and yummy naman. How about the The lemonade? lemonade, so ito masarap. Gusto ko talaga to. Sarap, Tapos, no? ang pinakamasarap yung jalapeno kasi may kick siya. Ito, kinagat ko siya. Talaga, bro, may explosion siya. Okay. Tapos yung iba, excited dun sa katabi namin upuan ni Jambert kasi gusto na umupo. Tingin sila ng tingin. Eh, may bag si Jambert. Sana bigyan na niya ng chance para makaupo na sila. Paupuin mo na. Sige. Kawawa naman. Okay, bye-bye. Bye. Lamig na! Lamig na. Ayun, so after namin kumain, bumalik na kami ng hotel katulad itong video na to na pabalik ang clips kasi nga para may filler tayo habang nagkikwento ako sa inyo. And then, pumunta din kami sa Walgreens para bumili ng tubig para meron kaming pang-inumin for the next few days. At yun na nga, ito na, tapos na ating video. See you again soon para sa day 2 talaga ng trip namin sa Vegas. Here is my husband, that is my bride. Inaway ko yan kanina kahit siya ay mabait. Oh, static. Oh no. And you were home into the wilderness.